Kumusta mga ka-techno? Ako po pala si Paul Gutierrez ng Poltech TV at ito yung full review ko sa Redmi Note 11 Pro 5G. Halos ginamit ko to ng 2 linggo at sasabihin ko yung tunay na experience ko sa phone na to. Dahil i-detalye ko mamaya sa inyo kung worth it ba siyang bilhin o hindi. At alam kong marami na kayo napanood about sa Redmi Note 11 Pro 5G pero marami pa rin alangan sa phone na to. Well, mamaya i-clarify natin yung chipset nito kung downgrade ba o upgrade tong chipset na to. Mamaya din i-details natin yung mga games na tinest ko sa phone na to. Hindi lang basta-basta games yung mga tinest ko dito. I-details ko rin kung anong mga settings ng mga yan. First of all, meron na akong first expression dito o unboxing sa phone na to. Kung hindi nyo pa napapanood, nandyan naman yung link sa comment section at description. At yung mga ibang details nandun din. At kung meron pala akong nakalimutan sa full review na to, pwede kayong magtanong sa comment section at sasagutin ko naman lahat yan. Well, sa mga hindi pa nakapanood ng unboxing videos ko, ito yung kasama sa box ng Redmi Note 11 Pro 5G. Meron tayong manuals, Type-C cable, free jelly case, 67 watts charger, SIM ejector pin, at itong Redmi Note 11 Pro 5G. Ang nagustuhan ko talaga dito yung build quality. Flat yung frame nito, tapos yung back panel nito is naka Gorilla Glass 5 protection. Yung back panel nito, color black siya, parang may naglalarong ilaw o reflection sa back panel nito. Then sa frame, flat din, at rounded edges naman sa mga side. Pero ang materials na ginamit dito sa frame is made of plastic. Hindi siya metal o aluminum. Mapapansin nyo yan kapag ang metal na frame, meron siyang antenna band sa mga gilid ng frame. So dito wala. Nasabi ko na plastic frame lang to. Pero mapafeel mo pa rin yung pagka-premium ng phone na to. At hindi siya fingerprint magnet talaga. Wala kang smudge na mapapansin sa back panel ng phone na to. Sa display naman, meron tayong 6.7 inches AMOLED display. Halos sa copy ng screen yung bezel nito. Almost bezel-less na rin tong phone na to. At napansin ko rin na sobrang liit ng dot camera sa display. Bihira mo makita sa ibang phone na ganito. Parang sa Poco F3 ko lang nakita yung maliit na dot sa camera. Dito halos hindi mo mapapansin yung camera na yan habang naglalaro ka. So sa AMOLED, syempre yan yung pinakamagandang display sa market. Saturated yung mga colors, yung black, true black talaga. Well, sa display, panalong panalo to. Then meron din 120Hz refresh rate. Pero sa paggamit ko sa 2 linggo, di ko na-open masyado yung 120 para siguro makatipid din ako sa baterya. Ang ginagamit ko lang talaga yung 60Hz refresh rate, pero pwede nyo muna ilagay sa 120 kung trip nyo. At hindi rin ako binigo ng phone na to sa bilis ng response ng screen. Meron tong 360 sampling rate for better touch response ng phone na to. So yung mga iba nasa 240 lang, okay na. So ito 360 sampling rate, mas responsive yung screen nito. Sa mga nag-iisip na downgrade yung chipset nito sa nakaraang Redmi Note 10 Pro, nagkakamali kayo. Dahil 8nm lang yung Redmi Note 10 Pro. At dito naka 6nm tong chipset ng Redmi Note 11 Pro 5G na naka Snapdragon 695 5G. While yung Redmi Note 10 Pro is Snapdragon 732G. Ang mali lang talaga sa processor na to is yung pangalan ng chipset. Kung tutuusin, mas powerful pa nga yung Snapdragon 695 over Snapdragon 750G. At makita nyo dyan yung mga ibang details. Halos powerful talaga itong Snapdragon 695 kumpara mo sa Snapdragon 732G at 750G. Well, ang mali lang talaga dito yung pangalan ng chipset. Akala ko rin dati kapag mababa yung number, mababa na yung chipset. So, hindi ko alam kung anong nangyari dito. So, yung Snapdragon 695, mas powerful yung chipset nito kumpara mo sa Redmi Note 10 Pro at pati sa Snapdragon 750G. At sa paggamit ko naman sa araw-araw, mabilis naman yung response ng chipset nito. At hindi ko napansin na nag-init tong phone na to habang gamit ko. Kahit sa gaming. Siyempre, pag nagbabad ka sa gaming, medyo nagwa-warm siya pero hindi halos ng ibang phone na sobrang mainit na yung phone kapag matagal ka na naglalaro. Bali, gagawa ako ng comparison sa Redmi Note 10 Pro versus Redmi Note 11 Pro 5G. Kaya sana mag-subscribe kayo sa channel ko at tapos hit mo yung bell icon. 5 segundo lang hiningi ko dyan para makapag-subscribe kayo sa channel ko. Para if ever masamahan nyo ako sa gagawin kong project, para kung sakaling lumaki agad yung channel ko, gusto ko mamigay sa mga batang nag-aaral kahit konting baon lang muna. Then, bibili tayo ng mga gamot sa butika na nangangailangan ng gamot. If ever pang lumaki yung channel ko, baka sakali makapagbigay tayo ng mga phones sa mga nag-online classes. At kung lumaki pa lalo, baka laptop na yung pamigay natin. So sana masamahan nyo ako dito. O baka sakali, mabigyan ko rin kayo o matulungan kayo sa mga darating na araw. Salamat sa pag-subscribe. Thank you talaga. Well, sa mga naghahanap ng radyo, meron pa rin tong radyo sa phone na to. Then, nandito pa rin yung IR Blaster para sa remote control ng appliances nyo. Hindi mo na kailangan mag-download ng ibang apps para dito. Meron na tong Mi Remote apps para sa IR Blaster natin. Basta check nyo lang yung pangalan ng appliances nyo, then itest nyo kung gumagana.
Actually, convenient tong IR blaster na to. Lagi meron to sa mga Xiaomi phones na wala sa ibang phones. Then isa pang napansin ko dito, sobrang smooth ng MIUI 13 over MIUI 12. Yung mga notifications dati sa MIUI 12, hindi siya nag-show halos. Pero dito, makita mo na lahat. Mas stable tong MIUI 13 kumpara mo sa MIUI 12. Walang masyadong pinagbago sa itsura over MIUI 12. Pero ramdam ko yung bilis at pagka-smooth ng phone na to sa MIUI 13. Dito sa MIUI 13 hindi ko naranasan yun. Sobrang stable ng MIUI 13 combine mo pa yung Snapdragon 695. Sa haptic feedback naman, saktong-sakto lang. Hindi ganun ka-quality yung feel. Parang mid-ranger lang talaga yung haptic nito. Then masabi ko sa phone na to, balance yung main speaker at secondary speaker niya. Hindi ganun kalakas pero saktong-sakto lang sa pandinig ko. Although hindi siya JBL katulad sa China version, pero ramdam ko pa rin na okay tong speaker na to. Over sa mga phone na mas malakas yung main speaker kaysa secondary speaker. So dito, equal yung stereo speaker nito. Then sa 2 linggong paggamit ko dito, napansin ko wala siyang 4K sa YouTube. Meron lang na max to na 1080p with 60 FPS. Then naka wideband L3 pa rin to sa Netflix na mababang certification. Pero last time sa Poco F3 napansin ko wideband L3 din yung dati. So after updates naging L1 na siya na mataas na certification. Baka sakali sa next update maging L1 na to sa phone na to. Then ang Wi-Fi version nito is 802.11, hindi siya Wi-Fi 6. Sa Bluetooth naman, ang version nito is 5.1. Malakas na yung version nito. Low latency sa mga earbuds natin. Isa pang nagustuhan ko sa phone na to, meron siyang earphone jack para sa mga wired earphones natin. Sana pati sa flagship meron din, di ba? About naman sa camera, naka 108 main camera to. 8 megapixel ultra wide, 2 megapixel macro. Sa front camera naman, naka 16 megapixel front facing camera. Dito sa camera na to, wala tayong 4K videos o 60 fps na settings. Na-downgrade talaga sa previous Redmi Note 10 Pro. Actually, nasa chipset to kung bakit walang 4K at 60 fps to. Meron lang dito 720p at 1080p at 30 frames per seconds. Mas smooth kasi yung 60 fps kumpara mo sa 30 fps. Ito talaga yung cons dito. Pero kung selfie lang o taking pictures, okay na okay siya. Pati naman yung 30 fps okay lang din, pero hindi ganun kaganda yung 30 fps lalo na kapag gumagalaw ka. Pero kung selfie lang, taking pictures, maganda yung image processing nito. Maganda pa rin yung linaw ng camera pagdating sa maliwanag na shot. Syempre sa low light condition may mga noise ka makukuha. At given naman talaga yung mga noise na yan sa mga low light condition. Sa macro, hindi siya ganun kaganda. Medyo talo tayo sa macro dito. Sa selfie okay lang din, pero sa akin baka need pa ng konting updates to. Pero kung normal usage ka lang, taking photos, selfies, maganda pa rin yung makukuha mong image. Dahil maganda talaga yung image processing ng phone na to. Kung mahilig kayo sa camera at gumagamit kayo ng 4K o 60 fps, baka hindi para sa inyo to. Pero kung mahilig kayo sa games at wala kayong pakialam sa camera, maganda yung build quality at smooth yung display, masabi kong para sa inyo to. Dahil nag-test ako sa mga games at nagulat ako sa mga resultang nakuha ko. Yung settings ng Game Turbo, ganito yung UI niya. Makikita mo dyan yung CPU usage mo, GPU usage, performance, at FPS ng games mo na wala sa ibang Game Turbo. At pwede ka rin mag-clear ng memory dyan para smooth yung gaming mo sa phone na to. Then meron din tayong voice changer at timer. Bali naka 8GB of RAM ako dito, 128GB of storage. At kapag naka 8GB of RAM ka, pwede mong gawing 11GB to. Para mas lalong smooth palalo yung phone mo. Yes, pwede mo siyang gawing 11GB. Para ma-activate mo yan, pumunta ka sa settings, tapos hanapin mo yung memory extension. Bali kukuha siya ng 3GB sa storage mo para i-add dun sa RAM mo. So kapag naka-activate na yan, makakakuha tayo ng 11GB of RAM dito. So bali kung nakakuha kayo ng 6128 na variant, yung RAM nyo is magiging 9GB yung RAM nyo. Basta i-activate nyo lang yung memory extension. So okay na okay itong features na to. So sa games nga, naka-high settings ako sa mga mabibigat na games gaya ng Genshin Impact. Kayang-kaya yung chipset nito. Walang lag at walang frame drops. So sa Rust Rally 3, may nagsabi dati na sobrang heavy daw yung graphics nito. Baka hindi daw kayanin. Bali ito yung settings ko. Yung resolution nito is 1080p, FPS is max, lahat ng details or settings naka-high din. Nung sinubukan ko, walang kahirap-hirap yung chipset o GPU nito sa laro na to. Hindi ko alam, sobrang naka-high naman yung mga settings pero sobrang kayang-kaya niya. At take note, hindi siya nagiinit sa games. Warm lang siya sa katagalan. Pero sa iba, siguro mainit na to. Na-try ko rin to sa PUBG New State, ang frame rate niya is ultra, yung graphic is high. So yan yung settings ko. Dahil kapag nasa max siya, yung graphics nagiging light lang siya. So, dyan ko na lang nilagay. May mga konting frame drop sa laro na to, pero playable naman siya. Pero kung gusto nyo ng smooth playing, pwede nyo ilagay sa medium na lang. Mas safe tayo sa medium setting sa laro na to.
Sa Game Turbo pala, ang settings ko dito is performance mode. So take note na lagay nyo lang sa performance mode kapag nakuha nyo yung phone na to. Sa ROS naman, naka-excellent graphics ako dito. FPS is high, then yung resolution HD. Playable naman siya. May mga konting frame drops din sa high settings pero safe laruin sa medium settings. Kaya kayang-kaya yung ROS dito. Sa Mirror 4 naman, dito hindi kinaya yung high settings, pati sa medium o low. Siguro kailangan ng updates to o optimization to. Hindi ko advise na laruin tong Mirror 4 sa phone na to. Medyo hirap sa ngayon. At marami akong tinest na games dyan like Call of Duty Mobile, Asphalt 9, at marami pang iba. Bali 12 games yata yung mga tinest ko. Meron akong video about dyan sa mga games na yan sa Redmi Note 11 Pro 5G. Ilalagay ko yung link sa description, so yung mga games na yan, marami-rami yan, 12 yan, so panoorin nyo na lang. Actually, sobrang kinaya yung mga games na to. Ilalagay ko sa comment o sa description yung link na yan. About sa battery, meron tayong 5,000 mAh na battery capacity at tumatagal siya whole day at sobra pa ng konti minsan kapag social media lang yung ginagawa mo. Sa games naman, 7 to 8 hours straight mo siyang malalaro. Then meron to kasamang 67 watts na charger at tinest ko, hindi ko ramdam yung 67 watts. Parang katulad lang siya ng 33 watts. Nasa 50 to 60 minutes pa rin yung charging time na nakukuha ko. Sa site nila, sabi nila 47 minutes yata full charge ka na. So, hindi ko ramdam yung 45 minutes. Naglalaro pa rin charging time nito to 50 to 60 minutes bago ka ma-full of charge. Kung ikukumpara mo naman to over China version, talong-talo talaga tong global version na to. Walang duda doon lalo na sa camera at chipset. Pero ibang version talaga yung China. Mag-setup ka pa at medyo mahirap yung notifications. Minsan mahirap pa magbenta kapag gusto mo nang ibenta. Over global version na madali lang ibenta. Pero okay naman yung China version. Pero masabi ko lang na hindi para sa lahat yung China version. Meron marunong mag-setup, merong hindi. Pero lahat naman yan, napapag-aralan naman yan. Pero sabi ko nga kanina, yung China version hindi para sa lahat. Well, to be honest, yung cons na malaki talaga dito na napansin ko sa phone na to is the missing 4K at 60fps na video. So wala tayong ganun. Kahit mag-update pa to, walang darating na ganun. Kung photos lang, palag naman to. Maganda yung image processing nito. Siguro wag lang sa macro siguro. Then wala tayong 4K sa YouTube pero may 60fps kapag nagpe-play ka. At hindi naman malaking cons yun para sa akin. Kung hindi naman malaking factor yung camera sa inyo, overall sobrang ganda ng phone na to. Naka 5G ka na, maganda yung build quality, maganda yung display, solid sa games, mabilis yung chipset, equal yung speaker, at maganda yung performance sa Game Turbo. Kung akong tatanungin kung sulit ba naman sa presyo, 15 to 16K, actually oo. Yung mga games kasi na tinest ko, minsan sa Snapdragon 870, minsan nagiinit o hindi kinakaya, minsan yung mga high settings. So dito nagulat ako na kaya yung mga games sa high settings. So 15 to 16K, para sa games sa chipset, okay na ako. Pero sa camera, syempre, alam naman natin na talagang downgrade talaga. Kung galing ka sa Redmi Note 10 Pro, sulit pa rin yung upgrade nito. Huwag lang talaga sa camera. I hope na nakatulong ako sa inyo. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe channel ko. Thank you for watching. Magkita tayo sa mga unboxing videos natin, comparison videos, tips and tricks, at marami pang iba. So once again, this is Paul Tech TV. You find me, hope you find me. When the sun rises, when the sun